Ayan, so nandito na naman po tayo para gumawa po ng isang video na kung saan mag-a-unbox po tayo. Ayan. So ito yung binili ko sa Shopee, no? So hindi ko pa siya mabuksan para sa health protocol natin. A few moments later. So meron po akong binili. Yan. So kararating lang po nito kanina, no? So na-quarantine ko na po yung object nito. So ni-stay ko po to ng halos 2 oras mahigit sa labas. Inalcohol ko siya bago ko po siya hinawakan. So tara, unbox po natin. Yan, so we need to cut it. With scissors. With the scissors. Yan. So, mag-ingat po sa paggamit ng scissor. So, ask your parents and your sister and brothers to help you do these. yes. Thank you, my baby. Ayan. So, first time ko po na magkaroon nito. So, excited po ako na buksan at ipakita sa inyo. Ito, yan. So, gupitin po natin. So, sinama ko na po yung baby ko kasi gusto niya daw ulit na mag-unbox ng gamit. Yan. So, una po, tingnan natin. Baby, pakita mo ito. Ano ito? Pakita mo sa kanila. Baby, pakita mo. Yung harap. Yan. Taran. V8. Say it. Ano to? V8. V8. Yan. So mamaya po bubuksan natin. So sunin lang po natin yung mga nasa loob. So excited na rin po ako. Yan. So ganun po pala talaga, no? So nintay ko po to halos in-order ko po siya ng ilang araw bago ko po na-receive. Pero mabilis naman po. So, eto na po yung plastic niya na gusto po ng baby ko kasi so mamaya lalaroin namin to bago matulog. Yan. So, tabi na muna natin. Okay. Ever. So, syempre, bago natin buksan lahat yan, kailangan muna natin ng safety protocol. So, binuksan ko kasi yung plastic. Visik. Spread natin sa ating kamay. Show them. Kamay. Alright. So, yan guys. So, ito na yung gusto kong bagay. And So, this is one. my other favorite. Yes! Yan. Ito na ito. Yan. So, unahin natin yung isang maliit. Yan. Sige, baby. So, open it natin. So, actually, hindi ko pa alam kung paano siya gamitin. Yan. Just wait. Yan. So, meron siyang mga cord. Yan. So, bunso. Lagyan natin dito. Sit down ka lang. So, another cord. Yan. And then, pakita mo rin itong isa pa. Ayan. So, mas na-excite po siya doon sa pagpapapump ng ano. Yun. So, ito na po yung V8, guys. Galing. Ready? Get set, go. Yan, guys. So, yan. So, syempre, meron po ditong manual. So, mamaya, basahin po natin. So, yun yung bata, mas na-excite po dun kaysa dun sa laman. Well, I am interested in this and these. Okay. Diba? Let me read this. Mas gusto niyo yung pop. Yan. Satisfied. Are you satisfied? And this one. Our favorite. I love this one. I love it. Yan, guys. So, Wow. excited na ako. Ito yung gusto Yan. ko. Unang bumungad sa akin, guys, ay yung pom.
Oh! Say it. Oh. Ayan, yan. No. Let's put this here. It's about. Oh my god. Yan, so may nakita rin po akong, Checklist? ewan ko kung ano to. Specification, yan. So mamaya babasahin po natin. So wala akong ibang makita o mabasa. Yun! Ito na guys! This is my favorite. Yes! That's something. Babasahin natin. This is the microphone. Ha! Nasaan ba yung tubo? Isip ka pa. Ba yan? Wala sila isip. So, eto, dito yung lalagay. Ganun ba yan? Pero madalas nakikita ko parang wala namang phone. Pero, siyempre kailangan nasa phone siya. Para mas maganda yung tunog niya. Siguro ganyan. This is my own voice. So, siyempre, pakita muna natin yung ano ito. So, mamaya, bigyan natin dyan. And then, siyempre, meron din siyang cord ulit. Mic cord. So, wala pa akong idea kung paano siya gamitin. Pero, mamaya, check natin yan. Yes. My most Ayan. favorite is this. So, open na rin natin to. Para malaman na natin lahat. Yan. Okay. So, ito yung hawakan ng mic. Yan. So, again, gaya ng sinabi ko, wala pa rin akong idea. Yan, siguro nakaganyan. So, mamaya, assemble natin yan. So, lagay lang natin dito. Yes. Siyempre, another things. So, ano ba ito na? Let me see. What's that? Show them. I'm guessing this is one of the tools. One of the Tools. tools. I think this is a tool for one of Yes. these. Ano siya? Clamp. Oh yeah. A clock. So, doon sa lamesa. So, mamaya, natin yan. Interesting. Yan. So, yan. Unti-unti na natin siyang nare-reveal, no? So, madalas ko lang ito makita. Ngayon talaga, meron na tayo. Alright. So, sana mapaganda na ito yung ating kantahan, jammingan. Yan. Johnny. Jamming. Like that. So, ito na, guys. Yung Love holder. you. Yeah. And syempre, ito yung nakikita ko. Wow. Really? Para siyang stand, no? Yes. Parang professional na professional yung dating natin, guys. But Yan, guys. This is my love. Yan, no? Yeah. Yan. So, mamaya, explore natin yan, guys. So, lagay natin ulit dito yan. Pero syempre, yung bata, mas na-excite sa plastic bubble. Yan. I really satisfying in this. Again? Pop. I really satisfying in the pop. Okay. And syempre, yan, lagay na natin dito sa gilid. And syempre, hindi ko alam kung anong tawag dito, pero Looks Parang- amazing. mic filter, voice filter, Ooh, looks so soft. And looks para yung ano natin ganyan din. Yan siya. Syempre, may ganito siya. Para siguro yung laway mo nakasahod. Ganun. Ayan. So, yan. enjoy it. I really enjoy it, syempre. So, pakita ko sa inyo yung gamit, guys. Ayan. So, ito na yung mga materials. Ayan. So, mamaya, testing natin kung anong magiging yung kalalabasan niya. So, explore ko muna. Okay? Go! Ang aking kunay mararamdaman. Ikaw ang aking mahal. Alright! So, yan guys. Help! So, babalik kami. So, assemble ko muna. Okay? So, yan guys. So, dinidikit ko na siya. Medyo nahihirapan pa ako kasi hindi ko alam kung paano, no? Pero sana, magawa rin natin kagad. Okay?
Ayan mga kabatid, so na-try na natin, no? Yung ating mic. Yan, alright, alright. So medyo kabado pa. Yan. Yan, so check po natin kung okay po yung mic with an instrument. Look at her and at the smile as we go driving for a while, looking nowhere in the open window of my car. And as we go, I see the light, watch them glimmer in her eye in the darkness of evening. And I get all that I need right here in the passenger seat. Oh, and I can keep my eyes on the road, knowing that she's inches from me. Ayan, so okay na okay po yung ating tugtugan. Lapit po natin yung mic. Nahihirapan po yung aking anak. Ayan. Who wants to clap? Alright. Pag gusto mong clap, ito, pindot mo to. Para mag-clap sila. Yan, yan, yan. Ayan.